Ayan, shoutout po sa mga naka-BG gan. Sino kaya naka-BG dyan? Kung sino man po yung naka-BG, maraming salamat po. Ah, ayun na. Ay, Hapon Julie. Hapon Jules, long time no see. Alam, malambat na ako yung mag-live eh. Bala mo na ako man siguro na eh, Hapon Julie. Okay. Katitipat ko mag-live kabila. Email sa akin ko. Maka-BG ko metong. Salamat, Hapon Julie eh. Long time no see. Namiss Naldo, ala, may memo ba ako? Daka nakapanalbe masales. Mantang oras kasi, mga alas 3, alas 4. Mamong ba ako kining bali. Pero mga bengi na, yan, pwede na ako bengi. Kala, hindi ako apong Jude content Facebook. Ako ba, mapapanalben mo or babalitan mo na. Kaya mag-focus ko Facebook. Kaya hindi kasi YouTube ko Hapon Julie. Siyempre kailangan ko rin alagaan kasi talagang ano niya, talagang bagsak ng kaya ko, WH ko. Pero yung banana ko okay naman eh kasi marakal mag-follow pa rin ay mag-subscribe. Kaya kahit pa kanano at itam daratang followers. May followers, subscriber pala. Kahit siguro mga metong kumong oras, pwede na yung metong oras kayo. Wapi na po, Jules. Ali kaya masyadong harapan na po, Jules. Julie. Minsan kasi Hapon Julie, ineg yung kaya ko, ineg yung internet ko Hapon Julie. Kaya makanita. Kasi yung Facebook kasi Hapon Julie, mura mo yung Facebook. 20 pesos mo ata, 20 pesos o kaya 15. Kaya yun. O kaya ini Hapon Julie, at least nakapag-live ko mo si Manana, di ba? Kasanting nitang kaya mo Hapon Julie eh. Studio ni mong ini kasi kulay ang maputing background mo, di ba? Dati kaya di ba tinyang bala mo black? Kasi nang kaya kasi tayo nang magkanta kayo ng Miss Naldo. Ba, ang pinentura may yata ito eh. Ang bahay mong pintura. O, di ba? Sabi ko na eh. Santing niya Hapon Julie, kaya malinis yan lalawin. Malinis siya. At saka maliwalas kang kakakit kasi yung background mo maputi ya. Kaya mas okay ya. Nanay Hapon Julie, mismong balay mo mismong baboy o kitang baba. Kasi di ba na Miss Naldo magpintura kitang baba. Tapos kitang babo, itang dati mong di ba? Itang dati mong nanas ka rin eh. Itang dati mong studio, di ba?
Nag-renovate ko pala eh. Mismo ka rin aliwasay. Mismo ka rin aliwasay. Ah, okay. Mismo nga, mismo ka rin. Yung mismong dating kaya mo. Kumbaga, may galawa may mga position eh. Mismo ka rin aliwasay. Nag-renovate. Di kayo mamintura kaya bala mo barako na. Metong nakarin barako hapon Julie. Sabi mo niya. Wapin. Wala raon ka, magluto ka. Magluto ka, magpintura ka, maglinis ka. Lalo ka mayayat kayo na pong Julie. Milaw ka lang kayong bilbil mo. Sabi pong Julie. Tagli mo niya Apon Jules. Apon Julie. Napon Jules. Bagsak na yung YouTube ko ngayon eh. Kailangan ko kasi mag-live at saka mag-support eh. Kaya ala nang mag-support ka na ako ngayon eh. Saka yung views ko bagsak na rin ngayon eh.